Paano nga ba maging isang YouTuber? Kung interesado ka sa video na ito at gusto mong maging kagaya namin, maaari kang manatili sa video na ito hanggang sa dulo. At tsak marami kang matututunan. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang i-click ang like, share, subscribe at tap mo na rin ang notification bell button para maging updated ka sa mga videos na ating ilalabas. Kung ready ka na, tara, let's start!